Welcome mga kabids, welcome sa Bids Wallet Part 2. Sundan nyo lang tong video na to, makakagawa kayo ng DIY wallet made in beads. Madali lang naman tong sundan kaya hindi na ako tatalak, magmi-music na tayo. Nga pala, pa-subscribe na rin para ma-update kayo sa mga iba pang tutorial videos. So mag-shortcut na tayo, gayahin nyo lang to paikot. Hanggang dito.